coordination na kada barangay makikipag-coordinate sila. Dahil mas ito basta malagyan na daing coordination sa barangay. Bakit siya nagpala? National, siyempre, malaw sa barangay, siya ang mga timingan na kapitan, mapaaram sa iya. May put nga di, sila ba yung rin, salamat nila sa Amen.
Kumain na basura.
Size 24. Size 24.
Agyan mo sa ako dito pa rin. Ito, ano dito, bangis na yun eh. Hindi ko ba naman peste? Hindi naman sanay yan. Ano, si Jeremy. Matrabaho ba? Ano, si Jeremy.
bukas ako nga yung kanal. Parang profit na sa'yo mo. One home port. Parang na. Alam po dun mo. Ano lang. Profit. Kuha ng ano? 170 sa sa'yo mo. Bakit ang mga profit? Pwede. Yung hindi mo po kasi oh, dapat ba Lahat lang bro, mabay. Mura mo lang ako.
mo? Ano, lo? Gawin mo yan, kapubit. Ayaw, dong, hard pa din. Ano bang motor? Tulong. Eh, nice pin na ito. Ito si Bernard. Paano? Natag niya. Dapat lamang kita. Hindi po ako magtama. Ano ba magtama? Ayup ko. Lumabay. Parahanap na ako. Pero naman ka na dyan, eh. Sirap bigyan. Hindi na. Mapasakalan na na. Magyaw na.
Talaga na, gisaport! Sige na! Yun! Wala, boy. Oh, tandaan mo. Kasi yung ginawan. No, tandaan mo, Ali, no. No. Taraman mo, kukulang. Ano ba, bungi? Bernard.
Ano? May bako! May bako! Oh! Tama na? Waal daw. Ah, Waal daw. anong doon agaw? 2 araw pa. Sabi ko, get. So, sabihin ko siya kung saan ko ibigay sa iyo o doon. Sabihin ko lang muna kaya. Ano kung kayo may kuang na? Dahil mga tuwang aldaw pa sa nagaan. Doon agaw ko na. Alaton. Totoo man talaga niya. Nakulong ka siyang nag-renew sa iyan niya. Para mata. Wow, mo na. Pero bakit kung kayo pa man talaga? Oo, para sa gilid lang. May patungan na pages, luwa, tapos may parado sa baba. Display ang iligin ng ano. Ito yung logo sa ano. Kaya kaya naman sa tao. Mapilya. Ito lang pa, mapilya. Dahil minapaano ng kagamitan, yaw na sa nasa gilid ng dumaan, siya rin ang nakapangawa. May sustain na ba? Ilang oras ka?
sila, baka mo isang oras na alas 2. Pati sa ano, EDT. Maringan nga, tutpin. Ha? Talaga. Ba't may klase kayo niya? Ayos. Yung kuso. Man. Yung kuso. Ulo ba nga isneya? Never mind. Hanga na ulo. Sikit talaga. Na dito. Ato na ka nagkita ka dito. Matagal niya, hindi ka nagdumang. Dumaan ako dumaan. Ba't pa niya, tanga? Kami na dumaan. Slow na talaga na ito. Tanggap ko sa pamahal makuha na nagawang para sa makakawa. Tep, sabi ako dahil si Ali. Mati ka na dumaan. Naaraman ko na ito na. Kami na dumaan mo niyan. Madumon talaga ako. Dumaan. Agol mo pa. Nakakaya. Agol mo. Dumaan ka na. Sa video ito, ate. Ito saan? Tayo puto nga. Hindi akong pasin na mo. Ibok. Isang subject ka. Hindi na subject. Isang subject. Duwang subject yung sabado. Magpurahan mo sa Ito ka naglao. Piligin subject. Hindi ka ka naglao. Mga medyo subject nga. Din nagdilaw sa akin. Hindi pa kalaki. Kaya nga ni Keto, kung harap mo sa mga ayun, kaso kaya, bakit mahilig ka? Ano? Di sa wali, ikaw na sa kabig. Bakit mahalag ka? Pag narama ko yung ulo, madaman ako. Ayun sa mga kalistik. Dito, maganda. Nasa? Si Mao mo nga nila yung nag-dito. Sigal, matistig ka. Hindi naman sa lahat. Parang oras ko. Parang libre pa na. Ito tumangin. Maringan eh, bro. Hindi ka talaga, buhat talaga mo to. Balik na naman ang Nakakan kung anong mga nakatuot sa pakilig. Boss, bago ko 23.
Ang duwa kayo, isang kilo. Oo, so. Sige. Hindi na ako. Silang. Sige. Pade. Pade. Pade ba? Ay, wala mo lang kung mandun ako. Wala na kilo di sa mataway. Kasi tika ba nga? Ano po sa pagkano kayo? Basta mga kayo, mga pinapinaso. Nahuli ka makalimutan ko. Ano, may class daw siya. May klase na siya. Balikan ko sa ano? Yan nandyan. Nandyan yata yung sa loob. Sige, bigyan mo na ako. Wala po. Walang araw. Pati sige yun. Ngayon, nabilang ko. Sabi ko nga,
Ay, pugi. Ulo. Wala sa bahay? Sabi ko dito, si kapatid mo dito ni si nanay. Pag dito mo na, balik-balik yan. 200 na. 140 pa lang to. Ha? Doon sa bayan ng 100. Pagod na ganyan. Binalik mo sa ito. Si Pugi kasi, di. Sino ko muna ako dito? Ha? Sino ko muna? Oo, ano ba tayo? Ay, madulog ko. Pumede mo itong klase madulog ko sa ano. Madulog padurma, dahil sa ano. Gila, kabilig kasi. Sana. Legit, milan ko mag-free. Tete ba ito? Anong sa ito? Anong napilaso? Ano yan po? 250. 250. Oh, 134. Okay pa, ano pa may sampo? 150. Ako meron makapalit. Ate, bade. Ano ba yun? Sige na makalot. Ay, diba? Sigang. Kasa. Bahala na kita. Hanap naman yan. Ay, Hindi po, may ano ang boy, bukas mo, boy. Dahil masisilang sayang. Walang ginagawa mo. Wala na yung kamay patay. Dahil mo nagbiyahe. Dahil mo nakambiyahe. no. May ipakwenta sila. Ay, bayan nagkasa na. Sige na, yan. Ay, si ano mo? Ang na yun. Tomo? Pag yung kasi ba? Nagkapuntang pulaw na ayos ha. Details.
Hmm. Ay, wala. Ay, tiyo. Yan, wala ba kang tawagin? Yan. Unang kwarta. Dito naman siya nag-isbalan kilos naman sa naan. Tapos naman naman. Kung sa mukha sa ribo kubalan. Hindi naman din yung para di ko ang kunin baka ano lang ano. Ano ba tayo? Yan na lang yung baka niyo. Away. Lima man sa nangani ini, di naman tayo. Dapat sa nakada ini ang kabaikan niya. Magawin na ito pa ako. Ano? Naman sa Lulusan, bagat at ang ako. Kaya ako sabi ko sa hirap na ako. Ay, kubra na naman da nga ni. Ano rin pasirin ko. Apat. Hindi naman What? ay, bibi. Sabi ko, hindi naman ginano na. Hindi naman ginano sa ano. Na masarap pang muring sa inyo makapit ko na mga mata naman sa napit Five. marka na masarap ka pa rin ata na piyong pa turog na piyong mangurul ba yan sa ba? Itesang ka dyan. Mukha na kablas. Pwede ba karoon sa nano? Sige ko nga, ka ng ino. Nanok na, kung pangay kakulot na ino. Dagis ko lang yan. Nasa ganyan. Pagka may kanino kung oranon, dahil kita sa kanina. Katadang daw ko sa radyo na ako nagkarilista ka sa kamang duruman nga yan. Nadam mo? Ano ba sabi? Ano ba? Ano ba sabi? Balik ka. Ay, balik ka pa mag-ipusog mo. Bakit ang pokok ma? Ano ba? Ano ba? Bila, dinala ko nga
Hindi mo kita nagduma. Birthday ka ni Bo. Pang matos. Pang birthday yan. Grabe tira. Birthday ka lang. Isa bang ganyan ang mga estudyante? Ang makikasasama. Bago manay, diyan ka na lang. Talking national stage. Ay, mga pinapila sa na. May kinulong. Wala nang iba. Mother, patawan. Wala sila, marang bang saan ay mga parang. Wala ka tayo. Iba ka lang, pag ulit ka na doon, mapag may ano. Uli na yung taon. Baka na nalang magkamarami na itong uli na nagpag-simple ito. Bumili ng simperan. Ano di ka buo? Ano man ang simple tao? Mura ba kung marami daw ng lokal mo? Oo. Pagbulo mo na baka na. Oo. May ko ana. Kung sarap. Diba nakamarami daw yan? Okay ka na ako dyan. Baka lang ako ano. Diyan. Isira ka nila. May klinik. Isira. Ito ka naman. Ayaw mo. Dito lang video. Wala man yung dyan na. Ako pa rin dito sa asara ganyan. Ako na sa. Ay, dukwenta.
Ay, sa ibong? Ano ka sa ibong? Ramadan? Ha? Kayo sa Matawan. Ano ba kaya na Matawan? Siya mo bango, 160. Di ba kami klase ba? Di ba klase? Hindi niya ba? Oo, naman ito nagklase. Ito mo ay muwan. Kaya ako na mag-uniform. Ano ba nung ko na klase? Ani? Tulungan ko na. Ano yun? Sila muna sa Nebia Ay, Boy. sinanad. Saan? Ay, namang masabay. Bukan din ako nagkalas, hindi yung trabaho. Alis ka ngayon sa trabaho, kailan ito yung Oo, kapal. Ay, pipili man po. Hindi naman dahil ito pinili. Sabi ni Sayboy, Sabi ba kita, gabos lang nakasabay naman kuman, nakalip sa nag-amulan, daiman. Baka po hindi naman ma-interview kung Ayaw kung pasok ka sa interview. pasok sa patawag interview, ka. tawang ka, may arme kayo mong college ka, nagtatrabaho ka, nag-ispila kayo, katawang ka, nagtinda ko na pick-up mo na Ano yung mga presyo? Tawag pamasahe sa duman. buwan din. 20, ma? Apat lang ko kaya. Hindi ko na alam yung Ano kung pasok sa interview? Oo, hindi mo na sa taon. Ay, sa may tayi. Para abiyo dito tao ko ay dubeli. Abiyo. Ay pag abiyo ba kayo ito? Kung kayo sige na bali mo na abiyo. Iya katoro. Kung paano na nakapaso. Kamu tayo bataway. Hindi naman ibang batan. Gabusan. Hindi oh. Pero hindi. Hindi na makainligo. Ano dyan ang best pa na usa ko? Ah. Dahil na. Sak, alam na ako. Iba ka na kay ina mo. Bibidong papakal na ito ni Idril. Sarong kilo lang gasiyo. Sarong, pero ma. 1.8 na piyo na sana. 180 lang sa gasiyo. Sosis. Pero may gimana sin. 260. Hindi ka pala siya. Bayar sa naman. Bibidong mo rin ito. Bayar naman. Telepon mo na tuloy. Isinta ka dibigyan makakaon. Yo. Oh, kunyo na. Kung ba naman malaan. Iya, tabi.
ano? Kung ano yung sisinta mo. Ano di ako nabihon sa ano? Ay naman kita pinapagpapagawa ka. Tapos sa ining ano dahil nene. Siway na. Anak mo ako na naman na pati ba? Ito naman na kinuro ha? Ay naman na naman na. Ay hindi na naman katapusan. Dapat kalapon na po sa kanila. Sabi ko na po yan naman. Wala akong magkakaroon para sa ating ito sila niya, abang-abang.
nagtitiri. Boy na 20 boy dyan. Hindi. Ay, diba? Nagawa naman ka na. Hindi, may kuha. Ito, talaga. Yan ang sabi ang. Yan ang sabi ang. Uyang. Ikaw. Ayan. Bye na pa sa'yo. Hindi na. Log na din ako. Ano na po ako? Ito ba ito? Tawag na. Oo, ako. Wow. Ikaw ba sa kanya? Ah. Wala na siya nagoy. Nabangon siya na iba. Wala, Wala, 150 na lang. Parang 5 ba? Uy, yung mga hindi ko to. Bawas na, saan? O sa dapat. Sarap Kasi ba kilo, lang. sobra. 150 na lang yan. Ano ba? Oo. Ano boss? Body o ano? Sigang.
graba. Baka may sahog pa duman, sublong gumo na. Omo, nasa dito sa nandiligan. Kamalinig. Ito, ginagkito. Ang problema, mapa, kung kapit pa, pero kainin, ayun, hindi ang bigat ko na
Paano ba ka magpapatao? Yun, daw na lang ganati yun daw. Ipabi, sirap kung nga ka ni pag ayun na malala sirap. Kapag ko na lang, pinapulog. Nagbiyahe ka niyon? Dahil mo nagsira. Dahil mo nagbiyahe-biyahe. Para sila niyan 2 kilo pang paubo. Dahil man. Dahil ka nakaligas eh. Tulungan mo. Dahil mo nagbiyahe. Dahil mo pala ka na. Iyo! 1,000 pa lang dahil. Oo, ito mabiyahe. Iyaw, ayun agad. Binakal niya, masana itong bangos. Bakuman itong ano. Dapat na kilo, bawa na ito. 20 ba ka? Dahil ako ma. Kaya naman eh, ubus na. Alam mo yung maabot. Dito sa na yung muli, mabiyahe ko yung ngayon na. Gano'n ba? Kasi lumapabaw. Subukan kamay rin ha? Bako dyan sa ating sa bawang dyan. Walang ka? Darang ko yung bigaran. Dito ba ito?
Belum kesebulan ibu buat lebih.
Ito, lang manibila kayo na eh.
dumaan. So, nakayok ka. Ako mabakan. Ako, yung bulaw. Madaling ano eh. Pagkala na babas. Dahil mo pinasirimak. Mga ayos ka. Yan, yan. Tako. Kasi ako na. Yan. Mga ayos ka. Saan ka makikumpira? Para yung muna.
Bumati na ako. Yes, I'm holding.
Kaya mahali ako. Sabi ko, bantayan mo. Mahali ako. Ang sinalaw.
Ikaw, check ako. Wala. Yun naan.